hiking for like almost 1 hour and a half. So, yes, love it. para mapagod ka. Mamaya makatulog ka na mahimbing. Ano ka dito para makita mo yung maganda. Tingnan mo. Gusto picture ako kayo dyan. Ang ganda oh. Ang maganda na. Ang maganda oh. Ay hindi ba? Okay. Ayan, short na pinasok namin. Ayan ka doon.
Biriyan na ako sa street. Dito na tayo. Oo. Ano yan? Ano meron doon? Alam mo. Pwede i-google pa rin natin. Okay. Ay, dun tayo para kita mo dyan dito. Pinakamaganda. So, yan. Yan ang pinakababa. Kita mo. Ito. Building na to. Ganyan, baka dito. Ganyan. Parang naman dyan. Ganda na dito. Video. Wait a second. Ay, black. Ayun yung silbi ati patakas dyan. Maharap yun. Ito yung tinatawag